Welcome to my channel again sa Oleg Loading Vlog. So, i-reveal ko lang kung bakit Oleg Loading Vlog. Ang Oleg is may nickname nung bata ako. So, hindi ko na siya nagagamit. Last 2010, nagkaroon ako ng tapsilugan. So, yun, ginamit ko siyang name ko sa tapsilugan, Oleg. So, loading. Yung loading naman ko, tulad niya, loading. So, madalas, naglo-loading yung isip ko kung ano yung susunod sasabihin. Yun po kung bakit yun ang naisip kong name, Oleg Loading Vlog. So, ito po ngayon, kaya ako nandito ngayon. Magluluto po ako ngayon ng pork binagoongan. Ayan. Hello. Ang gagamitin ko po is pork belly. Nalagyan na po natin ng asin paminta. Ayan po ang mga kailangan ko para sa pork binagoongan. Pork belly. Ito po ginagamit ko. Siguro po napanood nyo na yan sa mga past vlog ko. Yung Barrio Fiesta, ang aking favorite. Tapos yan. Tomato. Saka ceiling green. Yan po yung mga... Maglalagay din po ako ng konting sugar, salt and pepper. So, yan po yung mga gagamitin ko sa aking pork binagoongan for today. Ito po ay para sa akin, sa aking paraan. Alam ko naman po at iba-iba ang ating paraan ng pagluluto. Ito ay akin lamang. So, kung meron po tayong mga iba pang mga idea, pwede po kayong mag-comment sa baba po nitong video na to. Maraming salamat po. Yan po, tignan na po natin kung ano po yung, paano po ako magluto. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat. Tapos na po na iprito yung pork belly. Ngayon po, hihiwain ko na po siya. Ang tigas. Tapusin ko lang po paghihiwa. Wait lang po. Nahiwa ko na siya, mga lobski ko. Tapos ito hindi ko na kaya hiwain. So, ano na lang siya. Okay na yan, ganyan. Mas masarap naman gat-gatin pag ganyan. Yan. So, wait po ulit. Ayan po, igigisa po muna natin yung kamatis saka yung sili. So, ngayon, kumuha po ako ng mantika dun sa pinagprituhan ko kaninang pork belly. Yun na po yung gamitin natin. Mainit na po. I-ano lang po natin ng konti. Sautéed. Sabi nga nila. Matubig, matalis. Wait lang po.
Okay na po. Tanggalin ko lang po. Nakalimutan ko po sabihin, lalagyan po pala natin ng onion. Ganyan-ganyan lang po. Prito ng sibuyas. Para lang po nag-brown-brown. Yung lumabas lang po yung natural sugar niya. Lagyan na. Minutes. Lagyan ko na rin po ng sugar. Ayan na po, tapos na po yung pork binagoongan ko. Yan na po yung kinalabasan. Ang lakas ng TV, no? Nanonood sila ng Black Sea. Kain na po tayo. Bye guys, please like and share and hit the notification bell and comment and subscribe.